Life Basics isinalin sa Tagalog 2024. Sige, ako si Naval Ravikant. Dating entrepreneur ako at ngayon ay isang angel investor at co-author ng Venture Hacks. Sinimulan ko ang aking karera sa pamamagitan ng pagtatayo ng ilang mga kumpanya. Ang mga pinakakilalang mga ito ay ang opinions.com na naging bahagi ng shopping.com kapag ito ay nag-public, vast.com na isang malaking puting label na serbisyong classified na pumapangasiwa sa malaking bahagi ng Amerika Online, Kelly Blue Book, Yahoo Travel, at iba pa. At sa pinakabagong panahon, ako ay kasalukuyang nagtatrabaho bilang co-author ng isang produkto na tinatawag na Venture Hacks, na ang ikalawang pinakamalaking blog na may kaugnayan sa venture sa web, at inilunsad ang isang produkto na tinatawag na Angel List, na nag-uugnay sa mga entrepreneurs sa mga angels online at tumutulong sa kanila na magtamo ng pondo. Mayroon din akong maliit na pondo para sa pamumuhunan at nangakong sa daan-daang mga kumpanya kabilang ang Twitter, Discuss, Docverse, Mixer Labs, Social Goal, at iba pa. Sa palagay ko, kailangan ng iba't ibang mga emosyonal na disposisyon upang maging isang entrepreneur. Kinakailangan mong maging passionate, halos walang saysay na optimistiko, lubos na committed sa isang bagay na iyong nakatoon, at kailangan mong basagin ang mga pinto at hilaan ang mga tren at gawin ang anumang kinakailangan upang makakuha ng mga tao na sumunod sa iyong pananaw. Bilang isang venture capitalist o bilang isang mamumuhunan o isang angel, dapat kang maging medyo mapanghihinuha, medyo mapesimistik, lubos na rational sa patuloy na pagpapahalaga sa bawat pagkakataon, at maging medyo mapanuri dahil sa prinsipyo sa buong araw ay ikaw ay binibili na mapusok na mga negosyante. Um, at kaya't ito ay nangangailangan ng lubos na iba't ibang mga emosyonal na katangian. A, uh, bilang isang mamumuhunan, dapat kang magawang magpalit ng konteksto ng lubusan at napakabilis dahil nakikipag-ugnayan ka sa maraming iba't ibang bagay sa anumang oras. A, um, bilang isang entrepreneur, dapat kang magawang mag-focus. A, uh, entrepreneur, medyo mapusok at committed ka sa iyong ginagawa. Bilang isang mamumuhunan, kailangan mong maging walang pakiramdam sapagkat madalas kang tumutulong sa, am, um, napakahirap na mga suliranin. Hindi ka tinatawagan ng mga tao ng mabuting balita, tinatawagan ka nila ng masamang balita, at dapat mong magawa itong malampasan nang hindi nito naaapektuhan ang iyong araw. Am, um, mayroon ka rin mga iba't ibang siklo ng pagbabalik. Am, um, alam mo, maaaring, am, um, maghanap ang mga negosyante ng mas maraming, am, um, regular na feedback mula sa kanilang kapaligiran samantalang bilang isang mamumuhunan napakabagal ng iyong mga siklo ng feedback matutuklasan mo sa taon mula ngayon kung ikaw ba ay magaling sa iyong ginagawa o hindi ah binaliwala ko ito am um, ito ay pareho lamang sa sinasabi ng lahat ng mga taong matagal nang nasa negosyo at may maraming uban na nagsasabi sa iyo am um, at totoo ito sa anumang negosyo sa totoo lang Maririnig mo ang parehong payo kung ito'y si Warren Buffett na nagsasalita sa iyo tungkol sa pampublikong pag-invest o kung ito'y isang, ah, uh, karanasan na venture capital na nagsasabi sa iyo tungkol sa pribadong pag-invest o isang mas matandang entrepreneur na nagsasabi sa iyo tungkol sa pagtatatag ng isang kumpanya. At lahat sila ay nagsasabi sa iyo na ang mga tao ang mahalaga. Tanga. At lahat sila ay tumango. Aha, sila ay pumapayag. At hindi nila talaga nauunawaan kung ano ang ibig sabihin nito, at matutuklasan mo ito sampung taon mula ngayon kapag ikaw ay nagtrabaho. Sa sapat na bilang ng maling mga tao, um, kaya kung ano ang karaniwang sinasabi ko ay dapat mong hanapin ang isang mahusay na kasosyo anuman ang iyong ginagawa, um, at dapat mong hanapin ang isang taong may napakataas na katalinuhan, ah, uh, napakataas na enerhiya, at napakataas na integridad at kailangan mo ang lahat ng tatlo sa mga ito. Hindi mo maaaring isuko ang alinman sa mga ito, kung hindi, magtatapos ka sa isa na hindi matalino, na hindi nakakatulong sa iyo, o isa na hindi masipag, na hindi rin nakakatulong sa iyo, o ang pinakamasama ay magtatapos ka sa isang matalino, masipag na magnanakaw na magtatrabaho laban sa iyong interes, at A, ah, ang integridad ay isang bagay na nangangailangan ng maraming oras na isinakripisyo kasama ang isang tao upang maunawaan. Sa tingin ko, ito ay, ito ay mas mahalaga kaysa sa mga taong nasa labas ng Silicon Valley talaga ang nauunawaan. Ang mga taong nasa Silicon Valley ay nauunawaan ito, at syempre, sila ay mayroong bayas sa pangako, kaya't kailangan mong bawasan ng kaunti ang sinasabi nila, Ngunit ah, natutunan ko ito sa mahirap na paraan. Nagsimula ako sa Boston, napakahirap gawin ang isang kumpanya sa teknolohiya doon dahil ang kanilang depinisyon ng teknolohiya ay medyo iba. Ito ay medyo mas pagtingin sa likuran. Um, ngunit ang mas malaking isyu ay sa paglipat dito. Um, doon ay ang mga bagay na obaryo, Oo, may mga pamantasan dito. Oo, lahat ng iba pang mga entrepreneur sa teknolohiya ay narito. Um Ngunit mayroon ding mga hindi-obaryo na bagay na napagtanto mo agad, am um, ang lahat ng iyong mga kasosyo ay narito at ang karamihan ng network ang at. Ang mga partnership ay nangyayari ng biglaan, hindi ito na organisa. Ah, ang mga tao dito ay laging gumagamit ng pinakabagong at pinakamahusay na mga gadget. Maaari mong makita kung ano ang magiging pangkaraniwang trend isang taon o dalawang taon mula ngayon sa pamamagitan ng pagmasid sa kung ano ang nagaganap dito. Um, malinaw na ang mga mamumuhunan ay narito kaya't mas madali itong magkapera dito. Um, pero ito rin ay, ito ay nararamdaman, ito ay nararamdaman. Sa tingin ko kailangan mo talagang maging narito. Sinubukan ko sa labas, ang aking huling kumpanya, ang VAST, ay mayroong daang katao sa ibang bansa at, um, nakabuo kami ng magandang koponan doon, Ngunit kumuha ito ng isang taon ng mas matagal at marami kaming oras ang mas ayang sa paggawa nito, am, um, lalo na siguro kung titingnan mo ang mga negosyo sa web para sa mga mami mamimili. Napakahalaga ito. Ang dahilan ay ang mga negosyo sa web para sa mga mami mamimili ay mga negosyong panalo o mawawalan. Halos walang puwang para sa pangalawang pwesto. Kaya't kailangan mo ng bawat posibleng benepisyo na maaari mong makuha at kung mayroong isang checklist na May 10, maaaring sabihin mo na, Well, ang pagiging sa Silicon Valley ay isa lamang sa sampu. Ito ay hindi ang pinakamahalaga. Ngunit kung nais mong manalo, kinakailangan ang lahat ng sampu. Um, maaaring magtagumpay ka kahit na nasa labas ka ng Silicon Valley. Sa tingin ko mayroong isang, um, umuusbong nalarangan ngayon sa New York. Um, mayroong mas maliit sa Boston. May mga pagkakataon sa Seattle at Austin pero ang katutuhanan ay kapag lumago ka at tumungo ka sa ginto malamang na ikaw ay maglilipat ng iyong kumpanya dito. Musika, kapag nagpakita sa iyo ang isang entrepreneur ng kanilang produkto hindi mo talaga ito tinitingnan kundi ito ay iyong sinusuri bilang isang resume para sa taong iyon ano ang. May kakayahan sila, gusto mong makita kung gaano karami ang kanilang tunay na nagawa kumpara sa kung gaano karami ang kanilang pinag-uusapan, ah, ang Silicon Valley tulad ng anumang lugar na tulad ng Hollywood o New York ay mag-aakit ng maraming magagaling na nagsasalita at sila'y maghihiwalay mula sa mga gumagawa. At ang paraan kung paano mo ginagawa iyon ay sa pamamagitan ng pagtingin sa kung ano ang kanilang ipinatayo at kung gaano karami ang kanilang nagawang makamit ng may napakakaunting mga mapagkukunan. Um, kaya sa panig ng mga tao, pangunahin itong paggugol ng oras sa kanila at pagsubok na makuha ang isang pakiramdam kung sila'y mabubuting tao. Nagtatrabaho ba sila ng totohanan? Sila ba'y napakatalino at maingat? At sila ba'y may kakayahan na magawa ang mga bagay sa kanilang sarili? Sa palagay ko, dapat mong unawain ng mabuti na ang kanilang oras ay inaatake mula sa lahat ng mga direksyon, tulad sa, at hindi lamang sa mga mamumuhunan. Ito'y totoo sa anumang industriya ng pagbili. Kung ikaw ay isang malaking mamimili para sa isang malaking kumpanya ng Fortune 500, ang mga nagbebenta ay tumatawag sa iyo sa buong araw. Kaya't ang mga parehong paraan ang iyong gagamitin upang sila'y hindi pansinin at lalapitan ang anumang malaking mamimili. Am, um, at ang dapat mong gawin ay dapat mong igalang ang kanilang oras gaya ng paggalang mo sa iyong sarili. Kaya't sasabihin ko na huwag ipilit ang personal na mga pagpupulong, am, um, unahin ang mga pangunahing mga benta, ipadala sa kanila ang isang bagay sa pagsulat, am. Um, Makakuha ng napakahusay na introduksyon a ah, mula sa isang taong pinagkakatiwalaan huwag maging mapanagot am um, huwag silang biktima sa isang am um, personal na pagpupulong o isang tawag sa telepono pahintulutan silang suriin ang unang hakbang maging ito ay isang text o isang buod o isang plano ng negosyo am um, at kung hinihiling nila maaari kang magpapatuloy sa isang personal na pagpupulong sa palagay ko sa publiko a ah, ang una, madaling makilala ang mga baguhan dahil sobrang lihim nila, at madalas makikilala mo ang mga may karanasan dahil hindi sila gaanong nag-aalala. Ah, kapag nagawa mo na ito ng ilang beses, mapagtatanto mo kung gaano kahirap at kahirap ay parinig sa mga tao ang iyong saluubin at paniwalaan ka. Sa huli, natatapos ka na sa pagiyak ng iyong ideya mula sa mga bubungan sa tanging pag-asang mayroong tunay na gagamit ng produkto kaya nagtatapos ka sa magkasalungat na problema at kung sakaling mayroon kang isa sa mga napakabihirang ideya na ah kung ito ay ilalantad at makakahanap ng iba mawawala ang lahat ng halaga nito ah hindi ito isang bagay na maaari mong isagawa bilang isang negosyo hindi ito isang tunay na ideya karamihan sa mga kumpanya ay nabibigo at hindi nabibigo sa kahulugang pagguho kundi nabibigo na may sigaw o hindi may sigaw ah o hindi maisa katuparan ang kanilang buong potensyal dahil sa mga interpersonal na hidwaan, maging ito ay sa pagitan ng mga tagapagtatag o sa pagitan ng isang tagapagtatag at mamumuhunan. Sa bandang huli, ang mga isyo ng mga tao ang nagiging hadlang, na nakakagulat at musika, iron eco. Sa tingin ko, isa sa malaking maling akala na, ah, ang maling paniniwala na naglalagay sa alanganin sa mga negosyante ay maraming negosyante ang nag-iisip na maaari nilang mapundohan ang pera ng angel sa paligid ng mga naiibang ideya o maliit na konsepto. Pakiramdam nila, okay, naglukluk ako ng maliit na lugar para sa sarili ko kung saan wala masyadong kompetisyon, at pagkatapos ay maaari akong magkaroon ng 20 o 30 dollars exit, kaya nais na mamuhunan ng mga anghel dito. At ang katotohanan ay ito ay, a. Ah, ang tinatawag ni Keynes na beauty contest, ang Keynesian beauty contest. Ibinigay niya ito sa isa sa kanyang mga aklat, at kung ano ang ibig sabihin nito ay na bilang isang mamumuhunan, hindi ka lamang nag invest sa, a, ah, pinakamagandang kumpanya, kundi sa kumpanya na pinakamalaki ang posibilidad na mapili sa susunod na yugto. Dahil ang tunay na panganib dito ay ang kumpanya ay nauubusan ng pera. Ang bawat kumpanya ay kailangan ng mas maraming pera kaysa sa inaakala nito, kaya mayroong maraming panganib sa hinaharap na pondo. At dahil sa mga VC lamang ang magpopondohan ng mga kumpanya na may potensyal na malalaking pag-alis, ibig sabihin ito, sa paglipas ng panahon ay mga anghel lamang ang magpapautang sa mga kumpanya na may potensyal na malalaking pag-alis kung hindi, masyado silang nag-aalangan na sila ay magpopondohan sa isang kumpanya at pagkatapos ay walang VC ang gustong tumulong dito.